Coffee time. Masarap dito, may tinapay. Ganito kadaming tinapay. So yung favorite nating LBS Bake Shop or yung Apong Gari sa San Fernando, meron na ngayon sa Mabalacat at nagpadala sila ng mga bagong luto at mainit-init pa ng mga tinapay. Tikman natin. First up, we have the classic and very famous na cheese bread at etong bago nila na cheesy roll. Kanyaman ba? May feeling talaga. At pangalawa sa pinakasikat nilang product ay itong Spanish bread. Ayan na nga at sinawsaw pa talaga sa black coffee. Up next, eto, taas kamay sa mga 90s kids na mahilig sa pan de coco. Punong-puno. Sa akin to. Pili kayo gusto nyo dyan, pero to sa akin to. Siyempre, meron din sila mga hopya. This is hopya baboy at eto bago raw tong yema hopya. And last but not the least, bagong product din daw nila itong chicken empanada. Parang siopaw na yun namang hopya. Tama. Sarap. Sarap. Ano ulamin? Pwede ulam. Hindi na kailangan pumunta ng San Fernando or yung branch sa Angeles. Meron na rin ngayon sa Mabalacat. Thank you po sa LBS Mabalacat branch. Ang dami naming nakain. Pati mga kapitbahay namin, tsaka si lola ko, tsaka si tita ko, matitikman nila lahat to. Tsaka yung mga kasama ko sa trabaho, yung mga bati ko lang.